Yan. Oh my God! Ayun! Wow! Pero sige na lang, go na lang. Ganito ka lang. Oh no, oh no, Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mahalya, yung mahal mo. NANI? Ang ganda ng view. Kasi nandito ako. Yes! What? At last guys, magmumukbang ulit tayo pero extreme. Kaya wag na natin patagalin pa at pumunta na sa ating main video. In 3, 2, 1, let's go! Kainan na! Ano talaga yung pinakaya ko kapag nagluluto ako yung sibuyas. Si Hazel po natututo na pong mag-toothbrush. Yeah. Actually, dito na yun. Natutulog sa bahay namin. Pinalayas kasi siya sa sa bahay nila kasi kumekerengke. So sabi ko, kaibigan, halika sa bahay. Meron tayong talaba. Ito, shrimp. Ang laki ng shrimp po. Tignan niyo yung palad ko. Para kasing laki ng mukha natin. O, diba? Kaso nga lang, mas malaki yung crab na linuto natin dati. Naalala nyo? Sa spicy seafood mukbang natin. Nung bumili kami sa bilihan, sabi namin, may king crab kayo. Ito yung binili sa amin. So, nag-expect ako na king crab talaga siya. Kaya, pero nagtaka naman ako ng konti. Sabi ko, bakit iba yung itsura ng king crab nila? Pero sige na lang, go na lang. Ganito ka lang. oh no, oh no, Di na tayo bate. Humanda ka mamaya, kakainin talaga kita. Hindi tayong bate, Mr. Crab. Hindi ko kasi namalayan na nakaganon na pala yung kamay ko sa kamay niya. Hala ko mapuputol na daliri ko, guys. Dito na po kami sa location kung saan ako magmumukbang. Papakita ko sa inyo lugar ha, puro mga saging yan. Oh, mga saging! Alam niyo kung ba't maraming saging dito? May unggoy kasi kami dito. Unggoy! Unggoy, day? Di ba dito, kuya? Oh, dito tayo. Oh. Guys, ang layo ng linakad namin. Kung alam ko lang, sana hindi ko na inalam. Meron silang kakao. Ang daming kakao dyan sa gilid. Nangangak na ako. Hirap mo na bago sarap. Tamang-tama mamaya pagkakain mo, hirap mo na bago sarap, syempre. Yahoo! Oo, ginawa mo pa akong poste. Nakahawa ka pa sa akin. Ito na ako sa taas, guys. Ito yung view. Diba? Ang ganda ng view, no? Tapos dito sa gilid, sa right side, makikita mo yung Buluan Island dito sa amin. Habang nagpe-prepare po kami kanina, nang imumukbang ko, ayun o, andyan sa baba, ayan. Naiwan yung talaba natin, best. Ang tanga-tanga ng talaba, nagpaiwan. Oo. Ayaw mo nun, kakainin na nga kita, nagpaiwan ka pa. Oh, sige. Come on, baby, come with me. Iwan siya guys, kayong isa kasama namin umuwi. Maglalakad na naman yun. Alam niyo naman yung pinagdaanan namin kanina, ang layo-layo ng nakyat namin, no? Ito yung mga baon namin, o, diba? Shrimp. O, yan, baon namin. Ito. Yung isa kumakain na ng Jollibee, nagugutom. Yung pagkain ko dyan, oh. Ganda pa naman ng view, guys. 5:32 PM na, guys. Ayan na, guys, kumakain na sila. Mukbang po, may kamuha, oy. Lalaki ako na. Bulgaran yun, ma. Ako, nagkaon. Grabe ka. Lawas na may... Lawas na gamayan eh, pero gusto ko na makaon. Magdiyan lang ka, kuya. Ulan na talaga. Lipat na tayo siguro ng location. Malas ka talaga, mahal. Di mo araw to. Lipat tayo, guys. Nandito na tayo sa kubo. Umuulan na, naririnig yun naman siguro. Pero kung may nakikita kayo may gumaganon-ganon dyan sa harapan natin, pasensya na guys ha, kasi alam niyo naman pa-probinsya.
Pag may ilaw, linalapitan ng ano, di umano. Grabe yung anghang nito. So, thank you Lord sa food. So, ito yan guys. Laki ng shrimp. O, kasing laki ng mukha ko, di ba? Naasam-asam natin kanina, ang laki. Sana naman, last na yung kanina na minalas ako. Kasama ko kasi si Hazel, kaya minamalas-malas ako. Pag kasama mo kasi si Hazel, mamalasin ka. Wow! Ayan na po. Napakalaki, Kuya Eddie. So, first bite. Grabe supportive. Sarap naman. Sarap. Hindi mo pa rin. Nakasama ko nandun sa likod nagbo-bonfire. O, diba? Mamaya ka. Kahit ulo guys, ang sarap sipsipin. Kahit ulo yan, sisipsipin ko yan. Mapapa-extra rice ka talaga, promise. Ako nagluto nito. Diba, juicy. Share ko lang sa inyo, mawa pala kami ng bagong music video. Bagong kanta na ginawa sa akin. So, i-release po yung music video na yon ngayong Sabado, October 23. Sana suportahan nyo po yung bagong music video namin. Yung kantang yun, yung gumawa pa rin sa sa Mahalya E. Pagising sa umaga, picture mo ang nakikita. Tanging larawan mo ang laman ng pitaka. Ang title na ginawa niya kanta ulit is Dream Girl. Akala ko mapuputol talaga yung daliri ko kanina. Pag naputol to, hindi na ako makakanta ng 10 mga daliri. O, di ba? Wala na 10 mga daliri. Ano na? Kung sa ganinang 9. Talaba. Parang lasa. Dito natin lalagay yung mga basura natin. O, diba? Ayan. Talaga ng talaba, guys. Tinaplo ko na. Luha na yan, oh. Ayan. Pakanghang talaga. Kuya Eddie. Bangas talaga. Oh my God! Bubuksan na natin siya. Itong kumurot sa akin kanina. Ayan. Tapos, oh shit. Ay, hala. Oh. Yan. Ayan. Ay! Ayan siya, guys. Oh my God! Yung taba niya. No, yan. Ano? Ano? Oh. Sauce. It was at this moment that he knew. He fucked up. Balas. Dito. High blood is waving. Patay yung batok natin. Grabe. Ang sarap. Ang hang.
Muna sa akin kanina, ito. Yan, itong kamay na to. Mangungurot ka na lang sa maganda pa. Charot! Pilingon. Ayun! Grabe yung taba niya, guys. Marinig nyo? Ang sarap. Ay guys, baka sinabi niyo, pinapaano ko liyo kaibigan ko dito. Kumain na yan ha. Tapos na yung kumain. Mas una pa yung kumain sa akin. Pasensya na kayo kung madungis ako. Kung wala lang sana akong brace, kakagatin ko din siya. Tapos wala din siya nag-record, no? Mag-well-jud ko. Akalain nyo yun, naubos ko yun. Char. Pika pi, Pikachu, pika pika. Ano yan sa gilid? Binibenta yung babae na yan? Ha? 150 lang guys. 150? Kaya nandyan siya kasi naghanap kami ng magiging jowa niya. Ah. Comment man, Hazel. Code 07 Cupcake. Ano requirements? Requirements, dapat may car, tapos may savings. Wow! Sisipon ako sa anghang guys. Tumutulo na sipon ko. Di ba? Mumutlan ako sa kakain dito guys. Ay, kagipon bes. What? Kaka daw. Ano guys? Kinagat ni Kuya Jed. Ang tibay ng ipon mo Kuya Jed. Namamaga pa yung ano ko, yung finger ko. Ano yung finger? Yung finger na lang. Yun, nakuha na natin yung laman niya. Oh. Nagbago? So, dito na po magtatapos ang ating video. Umulan na kasi baka mahirapan na kami sa pag-uwi. So, sana guys, supportahan niyo po yung upcoming music video namin ni Kuya Bon. Thank you so much. Bisitahin niyo lang po sa YouTube channel niya. Actually, kasama ko siya. Ika Kuya Bon. Ayan, kasama ko na si Kuya Bon. Tumatago pa, kita naman yung ulo. Pero kasama din si Kuya Pao sa kanta. Siyempre, tatawagan natin si Kuya Pao. Alberto! Alberto! Thank you so much, guys. Bye! Ako ang prinsipe, ikaw aking prinsesa. Binibining na